Ndrrmc 8:40 p.m. 29 October 22 Red rainfall warning sa Batangas. Asahan ang matinding pag-ulan, pagbaha at paghahoing lupa. Emergency alert. Extreme. Ndrrmc 8:40 p.m. October 29, 2022. Tangay na. Excuse me. Red rainfall warning sa Batangas. Asahan ang matinding pag-ulan, pagbaha at pagguho ng lupa. Yun lang. Stay safe.